naimbag nga bigat tayo kakabsat kini gayem. So itatangal daw yan pangal dawon kahit oras ke alaunan. So mangan tayo kabsat. So disidain tayo kabsat ke parya nga maala iti bambantay. Yan. Tapos isaw-saw tayo iti bagoong. Tapos di kuha tayo sabaw tayo ke inalseman nga sabaw. Sinigang nga kung kunada. First subo kabsat. Oh. Talagang marik nam ti kinapait na kakabsat. Kada ito'y sausawan nga bagong at inik kamugayam ni partner ko ti kalamansi. Naimas lang ta. Kaya dito ti paborito tayo nga sidaan. Nang nangunahan ka kita di makkel iti pambantay kakabsat sa ngayon. Sige, lamot yung kakabsat. Parang nga napaikabsat na kita yung reaction ko. Reklamo natin ni partner kung nakapapait dito sausawan tanik kami ti kalamansi ito ng buong mo parya di sila magkan ti kalamansi unong alisaman kasi landa nga pumait kung so ko na sukat-aklatan pa buong ko na ka siniyasak dahil tayo ko tayo pangatok buong ko na niyari sa wala so panguray kalapsat nga sepatan na iti sausawan igup tabi lang ti digo ang kabsat mas ito yung digo nga inaramid data umalasan ito yung sinigang nga ikan yung pinag-enjoy ko kiwar ko na talaga na mas kabsat yung pahay niya po masin sila maraan lang kita kapabayan so kita nga makaamo kita yung gumatlatag kita karya dito kita maramarket ang kailan ta kabarang pakira pakira mo na ko kaya sa po kita masin sila kalakap sa kinagayam buyagan nagkarot nga manganan kaya anak maka-istorya pasti nga na mas tipin
pas tayo kargananganan, so minum tayo pala tinalamiis nga tanaw mo. Supportaran dak, bye.